What's up, mga people? Alright, so mapakailan naman tayo ngayon. First of all, happy birthday, Sir John. Sir John. Dito kayo ng birthday, sir. Pinatay ko yung sa mga atbang natawhan. Sir John Albacete. Dito siya Albacete ngayon. Alba 8. Bago. Sir John. Sir John! Sir John lagi. John. Birthday mo. Sir. Happy. Mama, ang dinig na ako. Kaya ko nagsisira ang mga upat kaya po mo. Hindi, nalito lang siya karon. Gapon, gapon pa po Sir John. Ano po Sir John? Oo, siya. Karon ligo na siya. Sir, happy birthday, sir. Happy birthday, sir. Sa tanan nato mga bisita dire, napay mga Tagalog dire, masig na mga Tagalog. Sino yung mga Tagalog dito? Ayan. Isa, dalawa, tatlo. So, alam niyo na. Bahala na kayo. Kayo na ang bahala kasi pagpunta namin sa Maynila, magtatagalog kami. Kayo naman mag-adjust. Kayo yung mag-Bisaya, di ba? Dapat marunong kayo mag-Bisaya, ma'am. Sa lahat ng mga Tagalog, sa lahat po ng Sa lahat ng mga Tagalog, magandang gesture sa lahat. Mali yan! Hindi mali yan. Dapat ano yun? Tinuruan ko si Moritilo. Sige. Masarap yung gesture. Hindi, dapat yung tama. Sa lahat po ng mga Tagalog, magandang gabi po ba yan? Ganyan. Bayan, isa lang ang prinsipyo ko. Ang emperador may karakter. May Beatles, may Oros, may Pinpin, may Bolbol. Machong! Dili, masig natin mga lain-laing lugar sa mga waray. Sa mga waray. Sa wikang Cebuano, may gabi ka na ng horot mga amigo-amiga. Sa wikang waray, maupay na gabi ng mga sangkay. Yes. Sa wikang Sabacano, Boyas Dulces con todos amigos. Yes. Sa wikang English. Ilonggo. Ilonggo. maayong gabi ng mga tuto. Sa wikang Tagalog, magandang gabi po bayan. Sa wikang Libanon, Happy birthday to you. Magkakabawa na yung tulog. Kaya nasa tahinaya sa kapag ko. ay pagkot, hapakot ka. Gibay na kayo si John. Basta bayan na hapakot. Buko ka. Anak din na dihay ko. Basta bayaran hapakon din na. Gibayaran sa kano. O hapakon sa atong dancer sa si Epan, gibayaran hapaka. Mangwarta di mangulata. Ano mo nag-operator? Natawa mo, huwag mo bayan. Dito kayo itong mga talento kita katong Michael Jackson. Michael Jackson. Mga tayo Michael Jackson nga nag-drugs. Ikaw, si Michael Jackson. O gani. Michael Jackson, di ba? Ang galing ng Michael Jackson. O gani. Kaya salamat kayo Sir John. Sa wapad kailan mo kami ng Crazy Duo. Sa Binisaya pa. Dua kabuang. Kasi nga natin yung mga foreigner din. Sir, where are you from, sir? Where are you from? Hawaii! Oh, welcome to the Philippines. Such a lovely place. Sir, do you wanna build a snowman? Okay, sir. Thank you, sir. What's your name, sir? Stewart. Stewart. Kababayan mo yan. Stewardess. Wala mo lang yan. So, kami dahil dito sa Showtime, kami first runner-up sa Showtime. Pero before ni isa lang sa Pero Showtime. napili na ni Sir John enroll. Before ni isa lang sa Showtime, mag-agig workshop. Tinawa na. Pero ako pa ba ulit ng workshop? Ay, buko mo ka. Ulit ng workshop yan. Workshop pa nila, nag-eskwela, kinakting, artista man. Ay, kanang mura ka nang mag-acting-acting! Muna ka isa lang sa mga pelikula na kay workshop. Huwag mo nang babawa na. Tuluan ka. Sige, tuloy ko na. Gusto nga na to. Mag-shooting pa. Kakita ka ng Batang Quiapo. Action. Action. Kunuhay ko silong ka. Pusilong ka. Tanaw na to, gamaw pag ang igos bala. Sige. Sige. Basta pusilong ko ni mo sige. O niya, ato mo yung maido. O niya, shooting ni. Sige. Basta pusilong. Lagi! Ay, sige, bali. Ito lang. Lunay! Pusilong ka. Mananghit pa di ay. Mapusil kayo, mananghit! Pwede mo mabalipan! Kan man? Sir, ayaw niya lang mapusil ka, sir. Birthday pa Sir John. Ayaw lang pambaliban. Murang nag-drama ba? Sa radyo ba? I-jojo mo ba? Yan. Sige. Basta, pusilong ko ni mo. Manangin mo na ako, hindi kang matay. Sige. Sir John, tahimik yung birthday kay Natay Baboy. Sige. Pusilong ka. Di ko.
Busilog ka. Sakit mo na. Kalit man eh. Gamay na ka. Oh. Sige. Nanay! Busilog ka. Oh. Bunsam ko. Nakabaos ka. Bugo ang galing artistaha. Huwag ka ko kabaw. Maigot ka kalakpan. Anay bugo. Sige, sige. Nanay! Wata! Wali nasa. Nanay! Busilog ka. Sige. Oh, lihay. Oh, lihay. Armalay. Lihay ka pa. Ito na lang hinay. Taron. Iban. Pasuka. Mas mo kang mga ito. Dato kini bala inikikot no buka ka anak ka. Albatic employee. Kaya ra, inikay ko na Si ko. Miss Rose. Mabungkag ko yung mga Oh. Sige. Nanay! Pasok kami! Si Ramir. Oh. Okay, mo na So, ito tukod sa lang, kumpanya na na nabungkag siya. na kabungkog. Ilang Bungkag na yung mga Kaulo mo naman si John. Ako na po Ikaw siya. ay kung pag-iwan mo, ka na si John. Gusto niya si Carl. John, engineer na. Carl Kung J.S. plastic na si John. Carl. O, din na mga yan ako. Siya sa media na kasi na. Ayun. Matay budget na nito. Ano pa? Si Kanya siya Juan. John. Engineer na. Engineer, ikaw nag-eskwela ka. Ako, engineer ko. Ni-switch ka ni Juan pa switch ka o doktor. Doktor? O doktor ko. May mga doktor yan, mga doktor. Ako, pwede na po. Masakit. Ay, kanang masakit ka lang. May na bulisita na tambal. So, sortihan ka. Paano na kung pasyente? Wala balik-balik. Ano man? Patay. Jan. Siya ito, doktor sa ka. Ah, doktor. Jan Renacio. Tama ko bulisita. Resita tambal. Tagaan mo sakit ha. Kapagin kong sakit, resitahan ko tambal. Dole ko sa katawan. O, sige. Dole sakit ha. Ay, wala yung bulisita. Ay, so, imo niya Renacio. maintenance na. Siya, siya. So, imo na matumano, Diyos sa tayo, kundi ang nagiging. Oh, Sir Johnny. Dole ko sa katawan. Dole sakit high blood. Kidney stone. Kidney stone! Oh. Ay, sus, kasama naman. Basta may kidney stone, para malinis ang kidney stone, muna pa ito, sodium bicarbonate. Sir John Baikan. Ay, Dole ko sa katawan. Ah. Sakit high blood. High blood. Kidney stone. Winter. Cancer. Tanang sakit na niya. Stage 3 na. O siya mga resita. applyan lang si Peter Pan eh. Sabi nga sa inyo mga sakit. Nasabog ka itong mga sakit ay kung sa daghanon. Kamu na ba? May ganit na Sir John. Bigyan kami kanino. Ganun. Oh, ganyan. Natuyok ta. Ang dugay sa kikan ako din, nag-rehearsal pa din eh. May ganit si Sir John. Ang birthday celebrat. Makita ni sa ubos. Nakita mo sa boss. Sa mahalong restaurant. Mahal ng restaurant. Diyan sa Chigo. Ipili sa tingin niya. Kaya to sa gustahan sa kaon ng niya. Order lang niya. Order kayo, mahal ng kayo. Mga customer, mga parinyan, para ni Sir. Sir Stewart. Steward. Yeah. Mga Amerikano, negro. Oh. Sus, karoon kayo. So, ako mag-order. May ganit so, negro. Oh, nasa dyan. Yaga sa, hey there! Oh. Give me food! Ay, ano na di ay? Ano ka mag-order? Sagitan na di ay. Ako na isunod. Isabihin mo, isabihin mo. Hey there! Ako food! Di ba order ka? Order mo. Oh, di ba order ka? Order kong suman. Ah, suman. Atong gulaman. Gulaman. Atong special ng kinilaw atong bat. Mahalo na rin ba? Oh! Sus, kami video mag-post negro. Oh, dito na sa ikaw. Kaon ko. Asa. Heaven! Ano na yung namin ko? Basta heaven. Question na nila. Expression na nila. Heaven! Oh. What you thinking, man? Dito sa mga. Diko, sumen! What you thinking, man? Gulaman! What's that, man? Batman! Nagkasinapot ka mo. Gawas ka! Kita mo sa gawas. Kita mo sa gawas. Isa. Hey, man! Get me five, man! Abi na ito, nangayok. Ano niya? Eko, wala na, man. Pero nagkasinapot ka mo. Linda rin tayo tubig sa gawas. Di bitaw sa tiyak, dito sa John, classmate nga na. Classmate. Oh, engineer mo sa to. Ay! Oh, nag-eskwela ko engineer sa. Eskwela ka. Oh, Di ka eskwela. Sa Cebu Doctors. Sibo doktor, why engineer niya? Ah, so? Eskwela niya. Bintik, nurse, doktor. Maka ko guys. So, Cebu Doctor, kita ka magpumpong niya. Puros na marin kami, katabaho na sa John. Mapagin ka mo panday. Oh, pero nag-eskwela dito. Di ka eskwela. Oh, nagpasalamat sa data day karon kay nahuman na gid ang pandemic. Tinuod yun. Kung kay tungod ang pandemic, ang atong mga namatay. Kahit pagkat yung kontrapartido ni siya. Kana. May ganun, pasalamat ka sa eleksyon. Kaya kung wala eleksyon, di mahuman ang virus. Ang tambal sa eleksyon, virus na niya. Balik. Tabali niya ang tambal sa virus sa eleksyon. Di magtingog daw. Duplon na niya. Duplon. Ari, duplon nila. Tara.
Anak. Okay, ano na sila? Bilang daw. Anak. Anak. Okay, tingog na. Hey, pero nagpasalamat ta kay nahuman gid ang pandemic. Dahil? Okay, ang atong mga maestra naglabad ang tungod ang pandemic. Ginoon na. Kinsa ilang papasaron ang ginikanan ba o ang anak? No naman. Siyempre, nag-module man ato. Module. Okay, sa mo answer sa module. May ginakanan. Oh, kinsa man ilang papasaron? Mga anak. Mao gani. Uy, tungod sa danang pandemic, ang akong anak nabuang sa cellphone. Nabuhay sa cellphone. O kanang email gani. Kanang employer. Dili. Isa man. Kanang mobile legend. Mobile legend eh. Oh, naikausa gaaway mi sa asawa, pinahana din ako anak, papa. Si mama pa ba nagpatong diri sako kayo. Nya. Anak ko asa man mga maron. Nitungkol ako anak. Yan ako ng 5 seconds till the enemy reaches to the battlefield. Smash them. Ako na. Oh, pag ako sa kong asawa, gisagpa ko pa. Nitingog ako anak. Yan ako ng first love. Oh, susakot nito akong niyayawan ako anak. Ikaw ha, nabuang na ka ng mobile legend ha. Nitingog ang mama. Yan ang mga double kill. Asa yung masawa? Oh, asa ko asawa mo, duwag mobile legend. Alagot kayo ko, ikaw, tiguan ng taka. Nana kay anak mo, duwag kayo mo mobile legend. Ya. Gituol ko. Gituol ka. Kisikaran ako itlog. Nitingog ako anak. Yan ako anak, ma, you destroy the torrent. Pwede, buwak. Buhat mo na. Oy, naipari din ha. Nay pare. Nay pare, katong misas kanina. Nag-isa pa din, kung naakad rin pa din, kapag kabulakaw, ang marta rin naman tayo, ulang yung kulita ko ng mas pari. Ano ba tayo? Ano ba? Gahapon, hapin kong misa. Anya? Kaya sa pasil, amigo na kong pari. Anya? Pag umag-misa sa pari, oy, sino kumusta ikaw, father? Sus, karoon namin ni Katsap Bata. Ningkat ka bata? 3 anyos. Anya? Way panty. Uy, Nahangat. sa pare. Sa pari, sus, kinuha ko na ang pinday. Mahal kong ka na ang pinday, 500 ko. Palit ko panty ha. Gihatagan 500 ang bata. Nasaan siya? Kaya mama, mama, gaan ko ni father 500. Oh, niya? Parang sa na, palipanti. Oh. Nisunod na ginahan. Nisunod na ginahan. Nikangkat sa... Wait, manti! Wait, askan! Nahanggal father. Anya? Nangulo si Kapitang Marisus, kinuha ko. Naoprinday. Nga, naipay niyo, palit yung bleed ha. Kasi kinagong na sa... Ay, ginawa ko kapoy, madali mangitang kwarta. Ito na niya. Hindi ako bastos. Iwagin. Uy, may gala, sabi tayo mo ito dahil kinamang pag-entertainer, sideline ka gini. Tinood. Usang gini ko ka-politician sa mo. Ha? Politician ko eh! Kala, Sir John, isa na kaliwa. Politician mas ako! John Kurong, taga-Nagrispi, may ganang nung. Ay, sus, politician ko, may kayo mo diskurso. Yatira? O lagi! Kasi nga na to. Atong testingan. Tuloy, politician na. Politician ko. Okay. Ah. Kaigsunan. Walang isang ko ha. Ikay announcer. Okay. O sige. Kaigsunan, ngayon sa katao, magpapili karong araw piniliay, magpapili kay si Vice Kapitan. Sa may vice kapitan, pataka mo ba yun? Diyan? Why vice kapitan? Ano si Kapitan? Nasa po yun? Sabay. Vice Kapitan. Vice Captain. Mabuot pa siya ako, may announce niya. Ano yan? Sagat lang ito ang Vice Kapitan. Noon ay kaso, tarunga, Vice Kapitan. Dagang salamat, Tigpayla. May nalaman mga kan. Akong pagyuko sa tanang kayo-yuko. Kurso! Kuyawan ka no? Kuyawan ka nito. Inyong padagon sa umaabot eleksyon. Akong isaad ka ninyo. Saan lang? Nga ka ng dagat. Ako nang istartuhon. Wala ba ko? Oo na. Gamay taligsik. Ayuda dayon. Talingsik, ayun na! Paano pag nagbagyo pariyaran basaa? Pulot sa pulo. Gamay ubo. Ditso cremation. Diba? Mamatay lang na At least may virus. Huwag ako isaad kami may kalat sa natat sa sports. Magpalig ako. Kana? Basketball league. Ano ito super? Para way away, way bubot, way magsinukbagay, tanang player, tagsaan akong bola. Ako! Tagsa sa silang ring. At least way away ba? Tatagdak na Kaya tayo. ako isaad kami may kalat na kanang bukid. Ako nang patakon. Yan. O kanang patang, ako nang bukiron. Share manakot. Tatagdak mo ganito. Tagkamao ay. Mao manakot. Ako eh! Saan man ka? Ikadloan ko si John Garea. Sa John. Mudakan may kapolitiko, inali pagpanutin. So kabaw ka? Kabaw! Masama man ka? Ihatag ko nila. Masama ka? Ihatag. Ihatag ti ka? May gala! Inyo na ni! Okay, ihatag ti ka. Ipaila. Okay, paila. Ti ka. Masama ti ka pagpaila. Siyempre ako mga record. Records ni mo? Okay, records.
Ano yung may gala ako sa katao mapili karong umabot eleksyon? Kining tawhana dunay kasong duha ka murder. O sa o yung ka records. Mudagan mo ako. Dagan gani. Konsyal. Konsyal. Imong isulti ang ako mga project. Project. Nahuman. Project. Okay. Umah. Ano yung may gala ako sa katao nga sayon duolon apan lisod pangitaon? Doon na nahuman nga project. Ang iyang pinaka-the best nga project, ang ilang balay. Iyang ibutangan o rooftop, ilang underground. Atong sugatang sa Masiyong Pakpak, Chico Castro, ikaw na. Project balay. Ako mga igsoon. Ay, igsoon, dagat, igsoon, gani. Pati ni mo nang ba, wag igsoon, gani. Matas Ginoo igsuon ta tanan. Wa lagi ni igsoon diri. Ako mga higala. Sa higala kay lagi mo tanan. Wala. Uwa kay higala diri patakot diha. Ako mga suki. Kung sa suki naninda day ka diay. Ilong na ikaw nagyayo. Huwag kong usapaw. Ako na nagsapaw. Sige. Ako mga igsuonan. Kay hapit mo sa bugnong lugay nun. Ang yun ka mo. Ang ira. Kay hapit ang mga eleksyon. Akong pangayon, Aon sa man. mga buto sa inyong inahan. Basta. Buto. Karon na pronounce sa. Buto sa inyong inahan. Kanya human pa. Buto sa inyong anak. Buto sa inyong amahan. Ibuto diri ka nato, aron magbuto-buto. Latapon pa ni gobyerno. Ako matapon man ang gobyerno. Ah. Kini, saan siya? Robinson? Galeria? Summit Galleria Hotel. Summit Galeria Hotel? Pabugnaw ka mo yung aircon? Yawa. Hinar ka yung aircon? Kuni mo kang nawon. Akong naghanap suka. Yawa. Pero na kondisyon. Kung saan? Ilang kaso. Kadiri dito. Hindi ka na. Ali na lang. Kay 30 minutes naman ta. Para malingaw sila kung saan natong buhaton. I-request mo ko ni Sir John, napakataon ko kanino kung tingog, morgog si Ivan. Kamu Ivan kay kanta din. So, kanta ka. Akong kanta. Sige. Sunod, kanta ko. Ang request ni Sir John sa iyong birthday, kuha kita. Okay, saan mo kanta? Ako. Wako labot. Wala. O, di ko sa gitara. Lapilo mo ko naman ko labot. Isa kayong kita na ko. Ako. O, ikaw, kuha, budo ka. Hinaya lagi, hinaya. Okay, mag-sunod, kanta ko. Request ni Sir John sa happy birthday niya. Sir, akong kantaon ng imong request. Larga. Para ganyan tanan. Abi lang puro may istorya komedya. Manganta sabi. Pareho ni Ivan. Kamao sa kompos kamay. Ay sa. Ya, testingin mo. Ana. Kanya ay igsoon di mas bangag, butang yung sound karon na hibaw na itong nasod na bangag. Ini kasunod sa mga butang ng sound para nagawag na sound na. Susod. Okay, okay. O nang galit na itong ganyan, para kilo tanan. Ina niyo? Ana. Ako rin. Sige. Ikay mo kanta no? Alright, magala unang dalit sa Crazy Duo, siya rin mo kanta, wako'y labot, kanta na. Anong pakpak mo ka? Huwag magkako'y labot. Duyok, iko. O, doon kang ikan. Okay, para kilo tanan. Ay, ito sa showtime? O, sige, sige. Saan ni ay? Ablihin na yun! Asa may ablihan? Anong gitara? Kining gitara ablihan? Asa may patahan ni? Taka mo kayo? Tutukin ko ha! Tutukan di ka. Tutukin ko mayo! Sige. Ano ka? Tutukan di ka. Yun na mga tanawa ko ha! Tanaw di ka. Ano? Tungding. Ano? Ugo! Tunding, krang, anak, buko. Ya. Sige, sige.
Gitara ra. Gitara na tingog ka. Wa ko inabot. Oh, Gitara ra ha? Oh. O sige, game. magigsunan, makanta ko. Oh, Tingog hoy. Tingog na siya na. Kung giklaro eh. paminaw! Saan lagi? Ang gitara ba, gitik ka para mo tingog, boko! Kini. Gitik ka! Gitikon. Oh, Ang gitara. Oh. Gitikon ha? Oh. Sige. makanta ko. Ako ang ganit. Ano mo? Ha? Naon? Oh, Sige. Ano gusto ko? Magkawa mo sa katahon ay? huwag mo kang utanga. Gusto din mong katahon ay? Magigsunan. Pinatutataon. Taas kayo kata. Gani, ang nagkumpusa ni ang birthday celebrant, si Sir John. Gikumpos ni Sir John alas 4 sa cloud, na umaga alas 4 sa hapon tungkol sa kata sa kanta. Oso? Taas kayo, lisod ni kata. Kunya? Ang title mo mura, Kung sa may title? John. Sa title? John. Kung saan na kubuhaton? Gitali ko, paspas si kamay, Rumbay style. Pas-pas. Oh. Okay. John. As in, John. John. Atong mahuman, mawala na yung kanta. John, nagtuloy ato. Musulti kan kag taas sa matang sa kanta. Mo na pasabot ka, dili ko magkapot ka ng nota sa kanta. John, kita. Para sa rin kanta ba? Don't let me down. Don't let me down. Di nakakapot na yung taas ka na kanta ha. Don't let me down. Di nakakapot na rin. Taas ka na. Don't let me down. Di nakakapot, taas ka na. Don't let me down. Don't let me down. Taas ka. Down. O, di taas, balik-balik doon yung bitaw. At least ako na lyrics yung mga kay John. Dati ka naman doon na. Ano saman? Slora. Oh, ngunit imaron rock ba? Rock. Oh, Rock and roll, come on! oh, sige, ano saman natin kanta? Windows Smoke is going down. Mo na hindot. Ano? John style. Asa? John style. Okay, okay. Siya rin yung matagpunis. Now, when the smoke is going down, when the smoke is going down, Ano na lang? Mukanta ka ka ng usuron. Usok. Para sa ating kanta, ano ba? Another ration, another ration, and I never seen me for so long. Ang kinakamaan ka nila. Ang lyrics ni Mao. Ano ko ato, Despacito. Mao ka ni. Ang kapila ko na way doyo. Another ration, and never seen me, another ration, and I never seen me for so long. Despacito. Sige na kakauna ni Pinirito. Wala naman ikapalit o adobo. Kuntis na kanta. Kuntis. Kuntis na kanta. Ay, bigla lang, magkuntis ni kanta. Kung hangin lang nyo, kung ganahan mo sa mong kanta, pakpak lang mo. Kuntis sa mong ganahan, bahala mo. Ako man mong kanta, kung kantahon, love song, Sabi ni Saya, labaw suwang. matatapos disco ka nila bong suwang. Inang Daghan, tisita si June. Ano nga na di Nanay tao di natasog suwang. Nga lagi. Gamit as laging donut. Parang sa man sila. Ibanga. Love song. Ang iko, dayo ka ato ayaw ha. Okay, game. Di kayo na. Kami na to. I love you only in Okay na magpag. Woke up my time to feel this feeling I have inside. Bati. Magpag sila kay Isog man.
kita. Katong Up Hiking Society. O kata, Sir Jun ha, ipagpakauaw ha. Lagi. Kanang mabayaran ta ha. Sige. Ano Sir Junay? Matambaka ka pa ng asawa ka na, nanganak ko sana po na og 5 punong na. Kumakas dosina. Ang inyong asawa mo ragi kapoy na, kaya di mo mapawad sa Semana Santa. Wa mo iluya-luya. Hindi nga mamuya. Umarang bayan. Gini. Di ka malupin na. Have I told you lately? Wala lang ba? Have I told you that Ay, batik na. Dukaon na sila, Noy! Ito na kayo mo? Nato ako, ang kakong mo sa ni Sir John. Kanta ha? Kakwa ka to, hot number? Ay, katong low? Low. O, katong ang intro mo ito na. Tut. Oh, kaya. Ang Sir intro John. ay kay kanta ha? 1, 2, 3, go! Tut. May mga lalaki na kinumag-burger sa iyo na jar. Ato mo dito, ay lang yung Sir John, kaya kami mag-low. Ay babay na ito sa banyo na to. Ay mo dito, ay lang yung Sir John, ikaduhan na naman low. Sir John. Kung nga, siya may ayaw pa yung sira, kaya hindi ako sira. Siya Kini. Kini. Okay, kini. Nyara, kanta sa kong. Kini. Sometimes I lay under the moon. I think that I'm breathing. And I pray, don't take me Ay, soon. bakit? Bakit rin, ha? Una ko. Nato ako. Sama. Ang nagkumpusan ni asawa ni Sir John. Pagkatarong ha, kaya hindi mo bayad yung bala ka. Isang linggo pag-ibig. Kanta ha. Ano asawa ni Sir John ay? Lunes, nagsuwal na kong tamatis, Martis, gitustod na kong patis, Merkulis, nakasubanan ko og danggit, pagkalamig sa taon, nagkalidadis, maglibo ko kung asa ko punit, nabusog ako, nagsakit ang kuto-kuto, pagkabuntag sa'yo, kalibanga na to. Sige, kini. Pati na yung kanta. Okay, kabay naman. Siyang nagtingin na ganda na humaling sa Ay, bakit? sakit. Ang kanta, magpiyo. Pati bro ka katultuloy, ayaw. Tampagan ka, mukanta ka ayaw, piyong. Nga naman. Inikmatan mo, wag tang sa tang. Ang lato. Ano na lang, love song last. This song is popularized by Side A Na, baliw, sa ipin. forevermore. Oh, ang luta. Para ni sa mga managuyab diha, Ang minaw. magbuwag lagi hapon mo. Ladies and gentlemen, side A. Baliw, side A. Side A. Nicholas. Oh! Ano mo? Ayun, sabi. Paano yung tani mo? Baliw. Di, ay, Nicholas. Kanta lang. Ay, sakit. Nakihong sa tani mo. Ladies and gentlemen, side A. Baliw, side B. Nicholas. Ano mo? Bati. Nalimutan ko to. Ano na lang, ako'y kanta, ika'y translate. May kay ko na Para di ka magsamok-samok, ako'y kanta, ika'y translate. Kung si Sir John na to, mukanta kong Tagalog, imo translate to. Translate? Oh. O sa kanya translate? Ang imo, akong kataong Tagalog, imo i-translate, hinapon. Hinapon? Hinapon. Sus, kinuha. Kamu ka hinapon. Dugay ko Japan eh. Ah, sige, sige. Sige niyo, Sir John. Kada Sir John dito na nagpuyo sa Tokyo. Tokyo. Ako sa Tokyo. Tokyo ganit, Tokyo, parehara rin mo. Oh, alam ko na. Ah, yan na ganyan. Magbalik-balik po yung Ay, yan na. Oh. Tokyo, Kasi may sinuntihan sa hapon. ang sapon. Oh. Ano
Bugay, takong papa, hay! Nagkonto mo lang itong Bisaya lagi. Hinap mo na, ay mo itong susungi, yaman na, hay! Ako na. So akong katahon na. Ah, Tagalog, imong i-translate. Oh, Okay, sige. okay. sura. Kung tayo ay matanda na, kung tayo ay matanda na. Sa inapon. Inapon. Huruban! Hay! Kung tayo ay matanda na, huruban! Hay! Sabi sila. Ano eh, napon dito, huruban. Ayaw, dito ko Japan. Kung tayo ay matanda na, puro ba na na? Oh, di ko naman. Tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Sana'y di tayo magbago. Sapon. Wala ninyo. Hay! Wala ninyo. Hay! Wala yun. Wala ninyo. Hay! Mga na hinapon. Kini. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin? Makuha mo pa kaya ako'y hagkan, kiss at yakapin? Siya ako, kabawa pa ka na. Jinjin, tula-tula. Hay! Ako'y yakapin, hagkan at yakapin. Sa inapon. Jinjin, tula-tula. Hay! Saan ko sila dito ka Japan? Hindi mo na yung hinapon. Hinapon na. Hindi lagi na hinapon. Ano na lang? Ako na lang kanta, ikaw na lang action. Ay, magwatag ba? Ako takot, yes. Yes, yes. Minsan na, hindi ako, pangmanta lang. Modool me. Ay lang lihay, wala balibaray. Doon may, ano ka kaya dasi mo ka? Hoy, that's it. Hello. Sir, paduol yan. Kita sir. Alay sir. Nindot ni sir. Alay sir, kaya amo kang apilo sa mga kabuang sir. Tingnan ninyo. Ay, kabla ka na aman ang atong birthday celebrant. Kanya, tulo man tano. Among tingin 30 G's na ta. Okay, sir. Okay sir, ang imong buhaton sir, kakita ka to sa YouTube sir, katong kanta mo nga, how much is that doggy in the window? Ikay mo action. Ikaw na action sir, sige na sir. Ato ba sir, kaya na kita mo. Kaya na mo sir. Kaya lagi sir. Action pa na. Kaya na kita sir. Sayo na mo kayo sir. Sayo na mo kayo sir. Wala kayo. How much is that doggy? Pagkagawa mo ka doggy, ang imong pagod, ito isang buwan sa ka. Ow! Ow! Ikay ko sir. Sige sir, sige. Anak-anak ka mo sir. Kaya na kita mo sir. Anak-anak ka. Ow! Ow! Ikay ko sir. Ow! Ow! At least tulo na midiri. Last, how much is that doggy? Ow! Ow! In the window. Magkatapong ka kag window, kanang window, mga tagas man na, magkakabutan ng mga dagko ngayro. Ang imong pagod tapos sa... Ikaw sir, ikaw sir. Sige sir. Ow! Ow! Gana! Gana! Last, the one with the wagite. Wagite ito na sir. Basta ang iro, makakita siya kamo, ang ikaw ka na, magkanaanak ka na. So, wag mo tayo ikaw, magbuhat lang tag ikaw. Ate, butan ko sir, sir. Ana, butan sa likod sir. Ana. Ana. Ano sir? Uyo. Ipatuloy sa may kumang sir. Uyo. Imay sir na. Uyo. Na. Okay, ato. Ready sir? Okay. Ay ka pala ka sir. Yan yung yung makita kwarta sir. Okay, 1, 2, sayok ake. How much is that doggy in the window? The one with the waggy tail. Wala, okay. Okay na, ito papagkisa ka din mo, sir? Ha?
Kami mga entertainer sa entablado, alam niyo ang ninyo? Oh. Sir John, na may gumana mo perform sir ba? Mga akong tag-usap sir. Ay, ikaw sir ka na. Basig na dali ang asawa ni Sir John. Ma'am, asa mong karon ma'am? Ay, tara. Amo niyang bonus mama. Ay, Sir John. Sir John. Bilis naman. Awa tayo bonus ani. Kung maloy mo ta, ano ikaw ba? Kaya uwa mo na ba? Kung maluhoy mo na mo, pinsan ka doon iya. Punosin niya ba? Di ba kami mga entertainer sa entablado may gala. Okay na ba? Ang time? Okay na. Kami mga entertainer sa entablado may gala. Balik ninyo bayaran pa sa inyo namin pakpakan. Lipay na kami. Thank you so much! Crazy!